Andito na? Oh, nakuha ko na. Congrats. Ang dali naman. Kaya nga eh. Race is life. Saan ka nag-meet? Online. Oh, pwede tayo. Good morning, Philippines! Morning, everything. Good morning, guys. Suot ko tong pajama ni Bianan. Pasensya na. Malaki. So, good morning. I-blur lang natin. So, ngayon, maaga. Happy New Year. It's already tawag pala ako sa Pinas. Ginoo ko, nakalimutan ko bukas na. So, Happy New Year, guys. January 1 po tayo ngayon. And kagabi, pagkatapos nilang umalis ni Lloyd, tinapos namin yung movie na pinanood namin tami, guys. Watch it. It's a Korean movie. A Beautiful Nightmare. Nightmare. Yun. Maganda siya as in. Korean siya na movie. I am making some fish paksiw, and my husband is singing fifilifish, throw it in, flip it in the garbage, because I'm making some milk fish, bangos, paksiw na bangos. So, bangos tayo. Magluto tayo maaga. So, 11 sana yung alis ko, and sabi ko kay Lloydie, Lloyd na lang. Kasi nag-i-edit pa ako, guys. And magluto pa tayo. And then mag-edit pa ako. Hindi pa ako tapos. Nalubat lang yung ano ko. Sabi ko nalubat. So, luto tayo. Bahala na andito si Mr. Diba? Andito si Mr. Cupido. And lagyan na siya natin. Iba pa naman ako magpaksiw. Kasi lagyan ko ng konting toyo. Daming lime, guys. The best talaga yung lime. Lagyan natin ng onion. You got steak in here, right? Ha? You got steak in here. Yeah. Oh, you forgot, didn't you? Hello. Alright. Can you take it out? You can do I'll it. do it later. I'll cut it in pieces. What would the cut in pieces? And marinate. Nakalimutan ko, may stick pala, guys. Ginoo ko. Sana hindi ko yan dinifrost. No, I can't put it in the freezer. No, too late. You took it out. Yeah. Once you took it from the freezer, I didn't take it. You did. I did. And then once you did it, you cannot put it back. Well, you can cook it and put it back cooked. How do you want me to cook that? Well, I would prefer steaks to be cooked like steaks. So, I'm gonna broil it. Well, Grill. I'm not going outside and grilling. Okay, I will broil it after this. Magluto pa ako ng dried fish. Aalis daw ito eh. Alis kasi ulan. Bagyo na naman doon. Palagi na lang ulan. But anyway, so, kaya guys, aalis si Tami sa isang bahay. Andun siya kapag may ano. Magbaha kasi yung basement. And then, kailangan i-babysit. Kasi kapag magbaha, kailangan ipump palabas yung tubig. Kaya, wala siya dito. So, ito siya, paksiw. Ha? where's the bag for candy? It's over there in the hallway to laundry. So, yun. Suka. There you go. Alam nyo, lagyan ko siya ng konting toyo. Kasi masarap siya pag may toyo. Iwan ko, Bisaya kasi guys. Asin, paminta. So, yun. And bukas, aalis tayo. Mag-impake na naman doon sa isang bahay. So, yun yung gagawin. Lagyan natin ng konting tubig. Ganyan naman ako magpaksiw. Always may tubig. And, I don't know. Tignan natin mamaya kung lagyan ba natin ng oil. Ang ano lang naman is, magtambay-tambay lang kami dito. Ni Lloydie. And, yun yung gawa namin ngayon. Tambay-tambay dito, kain-kain. Iwan ko, ito lang yung makakain, ito lang yung maano ko sa kanila, lumpia, dried fish, ito, at saka yung leftover kahapon, hindi naman namin ginalaw-galaw yun, inano lang ko, kuha lang kami, so, yun, and, isang Pinay, so, maliligo pa ako, 9 o'clock na, and, nag-edit ako guys, mayroon pa akong i-edit dun, kasi wala na akong video pala, kailangan kong magtrabaho, yeah, kailangan kong magtrabaho.
And lutuin ko lang to and maligo tayo. Inday Garuta is working again. Yung bahay amoy paksiw. Ay. I think maliligo yan siya guys kasi hindi ko alam kung anong oras siya aalis. Magluluto pa ako ng dried fish mamaya. So hopefully wala na siya dito. Kasi mas ma-strong. Inon ko naman yung scent para naman maging balance yung ano ba. Paksiw mo diha! Paksiw! Bangos! Paksiw! Biste! Paksiw! Kinsay mo palit? Tagsing ko ang putos! Hindi pa nga ako niligo guys. Ginoo ko. So ito, ipadala ko to kay Tami. Naglagay lang ako konti para dito. And also, I have to pack some food for him. So, chicken. And then, so, mag-ano lang ako ng mga pagkain para sa kanya. Kasi andun siya for days. Yeah, kasi yung ulan is days. Plus, mag-impake kami. Andun siya. And then, pinagplanuhan na namin ni Tami this morning. Yung pinag-usapan namin ni sister-in-law about packing and calling U-Haul. Yun. Hi guys, basang-basa pa itong buhok ko. Hindi pa ako alis. Pero, dito tayo sa garage. Kasi gusto ko ilagay natin, ilinisin ko lang itong sasakyan ko. Kasi, ay nako, talagang buhay na to. Kasi, dyan lang kayo, ha? Yun. Balik natin itong upuan and linisin ang likuran kasi madumi. And, oh my god, my jacket. That's why I've been looking for this. It's here. It's dirty now. Ito talaga yung sasakyan guys. The Reality. The Reality nakaiti. Ginoo puti. Mask ni Tamimoy dito. Kasta sa sigarilyo kasi ito guys. Sigaret pa mura. So ngayon naliligo si Mister kasi para mamaya ready na siya pag alis. Pagdating namin dito, I think pagdating namin dito alis, hindi siya agad alis kasi pero tingnan natin. At saka naglalaba pa talaga siya guys. Yeah, naglalaba. Because we have a lot of laundry. I've been doing his laundry forever. I mean, the clothes from the other house. So now, but he likes it. I don't know why. He likes doing laundry. Kunin natin si Lloydie. Kunin natin yung kaibigan ni Lloydie. And punta tayo sa Walmart. 12 o'clock alis ako dito. Time check. It is 11:20 na. So yun, 11:20 na. Paalis tayo soon. We're watching this freaking The Odd Couple. It's so funny, guys. You don't eat your breakfast or you're gonna be starving. Starving. You don't eat your breakfast, na? Oh, Dada said you did. A little bit. Tilt your head lagi ba? Dada said you eat a little bit. So what is next? Dada said you did. Where's Dada? Dada went show. I guess Dada went so go bye-bye. You know, where's Dad? We're gonna go bye-bye. Yeah. We're gonna go out there and then bye-bye. Oh, we will see you later. Daddy is showering. And he's going out there. I'm gonna go bye-bye, okay? Mama will be right back. Sad lagi din. Tignan niyo yung mukha, guys. I will be right back, okay? Okay, Mama will be right back. Sad man lagi dahil ng face. Uy, my baby. So much. I love you so much. Mama will be right back. I'm gonna pick up Tita Lloydie, okay? Tita Lloydie is coming, but you have to behave. Because we have one visitor. We have two, but you don't know the other one yet. Okay? You have to behave. Are you gonna be a good girl? You're gonna meet Tita Lloydie's friend, okay?
Natawa ako kay Lloyd eh. Sabi pa ni Lloyd eh, okay, Inga. Okay, I said, sabi ko, okay, I will Inga. Temperature is 30 something. I think it's 30 something sa labas or 30 or ano. Hindi ko alam. I think I need to get some gas. Bukas na lang ako magkuha ng gas kasi aalis ako bukas papuntang New Rochelle. Pumpkin! Hi, Be. Happy New Year. Happy New Year. Happy ako gabi. Anyari? Hindi ako nakascore. Hindi yun. Dito na Ano na green card ko? Andito na? Oh, nakuha ko na. Congrats. Ang dali naman. Kaya eh. Madali Na-late nga raw. Nagkaroon ako ng message na na-late daw. Pero, yun. Teka lang. 2 years na siya. Pwede na mag... Eto, Beko. Tignan ko lang itong street. Malapit lang? Diyan lang saan yan. Pero, Dito or dito? Dito. Oh, dyan man kami nagliwaliw ni Tami din. Guys, ginoo ko guys. Tabangi ang mga ginoo, Lord. Gusto, pareha tayo, Big. Gusto ko pa ng... Small ka dyan. Extra large ako. Kumuha kayo. Lang talaga to. As in? Wala, Be. Wala namang maliit, malaki, Be. Wala nang malaki. Ito, Hindi malaki yan sa'yo. Hindi yan dapat sa'yo. Double, triple, ganyan din sa akin eh. Double X? Ganyan sa akin. L? Yun. O, sige. Lagay mo dun. Sa akin ba, no? Napabili kami, guys. Yan. Hala, guys. Extra rice ka lang. Maliit naman katawan. Hala, pareha kami, guys. Ay, ito pala siya, oh. Hello. Si ano? Brenda, oo. Baka kalimutin ako ha, pasensya na. Alam nyo, clearance pala dito, ay. Yung pantalon nila, $7 na lang. And then, ang daming clearance. Pwede ba may fitted ba sila? Oh, meron. Doon, oh. Tayo, naghanap ako ng pantalon. Parang wala man silang pantalon dito. Taas yung high niya, Biba. No? Taas. Pero maganda naman, hindi ka naman matabain. Tapos maganda to be pang summer. Kasi kahit yung, natatakpan Ay, hindi. mo lang yan. Sobrang taas, tingnan mo. Isang $3 dito. Ala. Dito, oh, may $5 na lang, guys. Pwede yung pantigalo sa atin. Ito dito. Dito, $7. Mura na lang yung pantalon, kaso talaga. $3 na lang yan. Hala, oo. Kasi yan sa'yo. Kasi Hindi ko alam kung ano dito. Kasama ba siya maganda, dito? Be. Kasama ba siya dito or hindi? Wala. $9, oh. Pero dito siya. Hala, walang basta binilagay lang po dito. Bilhin mo na, Be. Ang 9. galing kasi. Ha? Babae. Ay, buing mo yung bataan eh. Babae. Gusto niya yung pagka. Tignan mo. Hala, saan mo nakita yung mga pantalon? 7. Oh, di ba naghahanap ka kanina ng ay, parang ganyan ako. Ito ba, 67 daw. Ate, kasi ako doon naghanap ng fitting room. Sarado na. Ano to? Mid-rise? High-rise? Low rise. Rice is life. Ala, laki man ito. Ito o yun o. Yung isa din, katulad din, di ba? Ay, ano man, stretchable. Stretchable naman siya. Maliit ka man. Na malaki o dito o. Ito siya, malaki ang dito. Ito sa'yo. Ha? Kasi ito sa'yo. Ay, hindi. Malaki yung puson ko. Bawal yan. Wala. Clearance pa yung andun? Oo, mga. Ay, meron pa. Gusto ko itong mga color na ganito, Bi, oh. Dingding. Saan mo ito nakuha, banda? Hindi, parang nanghangil lang. Pero maganda yung black. Sige, tignan ko. Tingin-tingin nga ako doon. Tignan natin. Hanap tayo. Ang daming clearance, uy. Hindi ko inaasahan ito. Pati si Luigi at saka si Brenda, ba? Nag-shopping sila, guys. Mayayaman. Okay, dito. Okay lang sa inyo. Dito lang ilagay. Okay, ilagay niyo yung damit ninyo. Okay. O, dyan. Dyan sa gilid. Bye video, alis na kami. Alis na kami.
Salamat. Okay, alis na kami, video. Magsasanitizer kami kasi naghawak-hawak kami ng mga Tae. damit-damit Tae. Tae ni Lodi. Speaking yung nagtatay kagabi. Ha? Nagtatae ka? Hindi. Pabalik-balik lang. Tatay pero wala. Anong oras na, be? Anong oras na ba? Ay, wala pa lang. Rox! Roxy, listen to Dada, oy. People who are not used to you don't want you jumping on them. Okay, honey. Nice meeting you. Have fun. Bye-bye. I know everybody's nervous about handshaking and Yeah. that's why I avoid not making people nervous. Han, do you forget something? No, I'm just checking to see. I haven't seen the cats for a while. I was checking it. Did you give them dry food? I did. Okay. So at least Tami, may pagkain siya. And I will see you tomorrow, okay? You drive careful. I will see you. We're gonna be early tomorrow. Okay? I love you. Me too. Yes, to go. What time is the rain? 5? I don't know. I love you. I'm sorry. What we do, huh? I love you. Have fun. I love you. You too. I will call you, okay? Kaya man silang kumain, guys. Ibigay ko na lang to kay Roxy. Nagluto ako ng ano. And then, ito dayon bulad. Dried fish. Mainit, ha? Mapapasi yung ano mo. Mapapasi yung... Mapaso. Ano yung sa Tagalog? Mapaso, di ba? Ang hirap Tagalogin talaga nito. Hindi ka may ito na guys, dried fish. And yung niluto ko kanina na ano, tawag nito? Paksiw. Itong rice, meron pa akong rice doon sa refrigerator kung kulang to. So, for sure kulang ito. So, initin natin. Initin natin yung rice. Kasi Mainit para... ba yung sisda? Higop. Masarap. Masarap ang ano? Talaga? Parang inano mo sa suka. Pinaksin mo sa suka. Suka, saka kaunting tuyo. Hala, masarap! Hindi Joke ba lang. masarap? Masarap. Ang init! Napasi. Napasi. Bakit hindi mo inihipan? Ngayon, walang uso yung... walang uso. Walang usok. Hindi uso yung ano, be. Ganun. Nakaintindi ka ng konting Bisaya? Hindi. Hindi. Magbisaya ako. Pero hindi. Parang diretso. May ano na yun, di ba? May Tagalog na yun. So, parang na ano pa na yung parang. May dried fish, Masarap pala oh. yung ganitong paksiyo. Dried fish. Kung hindi ka mag-ano ba, tatongin kita o kung okay lang sa'yo. Saan ka nag-meet? Online. Pwede tayo. Open-minded ako, magtanong ko lang kahit ano. Okay lang sa akin. Parang lahat naman ata tayo sa dating site. Tinadhana ata tayo dun eh. Alis na kasi ano na, 4 o'clock na. Buti na alala mo yun na dun sa ano, madaling. Doon tayo sa harapan. Kunin ko lang tong sapatos ko. Bye vlog na. Bye vlog. Okay, i-open ko tong ano. Bantay ka dyan, B. Bantay. Thank you ha. Oo, may tao. Ingat. Message mo ako pag Yung ano mo. Ay, mo pala bye. Thank you. And then uwi na ako. And then ako na lang mag-isa. And then tawagan natin si Tami. Para kung pag din ako. Dala mo na lahat. Okay. Bye-bye. Ingat. Mag-ano lang ako. Music. Okay guys. I will see you later guys. Hi guys. I am home. So ngayon tawagan ko na. Oops. Blurry. So yan. Ibaba natin itong si blind kasi of course. Ako na naman dito mag-isa. Wala si Tamimoy.
And blind and close a little bit. Para safety. For my own safety. Para hindi tayo malitli. Baka may maglit-lit dito ba. Anyway, today is the first day of January. 2021. Nakakaluki. Yun. Hey, what are you the two of you doing, huh? Mag-ano lang ako, guys. Continue hugas ng pinggan kasi madami pa ako mga kaldero at mga kaldero dyan. Si Lloyd din naghugas dito kanina. And yun, so, also tawagan ko yung ano ni Tami, kapatid. Teka muna kung andito ba yung number niya eh. Hi! Are you busy? No, You're in the phone with her right now? no. Okay. Yeah, you did. You give it to Tommy too. Never. Anyway. So I just called you that Tommy is in New Rochelle because it's raining. It's going to rain. Okay. And so he'll be there tomorrow until Sunday, I guess. Okay. So, What are we doing today? yeah, this afternoon, 3 o'clock, 3:30. Probably not 10. Okay. But, Anyway, Tommy and I talked about that whole thing. And so I said, so okay, not this weekend because you still have to do the generator and hook that and whatever need to be put together to put in the U-Haul truck. And so probably 16 or the next weekend. he said there was a light bar or something else in the attic. And I'm like, dude, I've been in the attic. I don't remember seeing a light bar. And so maybe you guys already took that. And she said, oh, wait, this is my question. I'm like, I think the only thing I took was the pieces closest to the door. The full 50. But, yeah, no, like, he decides how he wants to hire these guys. He hires them and whatever. Yeah. Now, I don't know the details. Are you paying 2 hours on your end? I guess you are. But I don't really know the details. And that he's going to have to work out.